Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Dzxl Pulso ng Metro! Mga kasama, alas 12:38 ng magandang hapon. Diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque na kanina po'y nagsabi na siya po ay positibo rin sa COVID-19. Opo, at nandiyan sa kabilang linya natin si Dzxl Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Yes, Radyoman Rod, yan nga yung balita na kinumpirma kanina ni Spokes kung saan kasi kanina kinuha niya yung kanyang COVID test result dahil nga mamaya ay meron silang pulong na dadaluhan ni Pangulong Duterte dahil mamaya every Monday naman merong regular talk to the nation si Pangulo at kanina nga 11:29 ang kumpirmahin ni Spokes na siya nga ay positive sa COVID-19. Pero tiniyak naman ni Spokes na wala siyang kasama sa kanyang opisina ngayon kaya live via Zoom yung kanyang press conference kung saan makikita na siya ay nakasuot ng face mask at ng face shield. At sinasabi nga niya na lahat ng kanyang nakasalumuha ay sumailalim na dapat sa quarantine. Maliban kay Spokes, kasama din sa press con via Zoom, itong si ADB Country Director Kelly Bird, ito tungkol sa 700 million loan ng Pilipinas sa ADB, at itong si SOJ Guevara, ito hinggil naman sa pagpatay sa siyam na aktivista dyan sa Calabarzon. So mga kasama, pakinggan natin nagpapatuloy na press conference. Mga around 35 malabo. Opo, Malabo Secretary, daw ang linya. naputol po kayo dun sa unang sentence ninyo na dahil sa dalas po ng pag-test nyo, dahil required pagpupunta kayo kay Presidente, naputol po kayo dun. Okay, sinasabi ko po, sa dalas po ng mga pagpupulong namin kay Presidente, I have had to undergo at least 3 PCR tests a week dahil every 48 hours po yan. No? At these past 2 weeks, talagang dahil sa rollout nga ng vaccines. No? I had no less than 35 PCR tests po since I came back as spokesperson for a year. So talagang it came as a surprise and as a shock. No? It's not just a shock na after about 35 tests, nag-positive tayo. No? Pero sa akin po, almost routine na ito na on a Sunday afternoon, preparatory to the Monday evening meeting with the President, nagpapakuha na ng RT-PCR test. And before this nga po, nag-test tayo nung 10th of March. And before that, kompleto po yung aking test. Dahil nga po, the vaccine rollout, sunod-sunod din. I suppose po, I followed naman po all the procedures. Itong RT-PCR test naman po for Sunday, for today, is preparatory nga po for the President. No? Pero as usual, ako po ay nagpunta dito sa aking opisina for the usual 12 p.m. press briefing, and the result was actually released at 10. It was released wait, nawala yung aking... But I was informed about an hour later about the result. No? And before that, I will just read all the test results that I've had. No? I had one in, so the latest was yesterday, March 14. I had one in March 10. I had one in February 28. I had one in February 26. I had one in February 23. I had one in February 18, pero kulang pa ho ito kasi meron akong 10 days in March na ito, meron akong 3 pang mga resulta na hindi physically hawak ko. No? So sa akin po, it's become almost part of my routine, no? Na 2 to 3 times a week nagpi-PCR.
And always, I pray that I'm negative, and always I've been negative for the past year. Pero exactly 1 year after ECQ, nahabulan po ako ni COVID-19. Pero wala naman po ako masyadong exposure dahil I came to the office. Ang aking routine po, nag-iisa ako sa opisina, reading my briefing papers and reading all the papers. So wala po talaga ako halos contact with anyone in the office. And right now, I'm alone in my office. Kaya nga po medyo mahirap ang connectivity natin because no one is assisting me on Zoom. Secretary, Wala po ako nararamdaman. I'm asymptomatic. I'm very much shocked and surprised na bigla ako nag-positive. But I had a confirmatory antigen test kasi dito po sa Malacanang, nag-antigen po kami ng mga bisita and it also tested positive for antigen. Secretary, yun daw po nga, saan po daw kayo mag-isolate? Kayo po ba ay pupunta sa isolation facility? Paano po? Kayo po ba ay magtutugon pa rin sa pagganap niyo sa trabaho ninyo? Kayo remotely kahit po kayo ay nasa isolation? Well, I'm inclined to go to an isolation facility kasi ang misis ko po meron ding comorbidity, no? And although nagpapatest na po siya ngayon kasi kasama naman kami magtulog, no, since my last test on the 10th of March, no. So if she turns out also to be positive, mag-isolate na po kami siguro magkasama. Pero if she's negative today, I intend to go to an isolation facility also because we need to walk the talk na as much as possible sa facility quarantine tayo, no. And since I'm asymptomatic, I think I will continue to discharge my functions. I will probably not be as effective because I will not be attending the meetings with the president and I will not be physically with the president, but I will try to follow live coverages of the president's meeting. And for the president's meeting with select members of the IATF, I will be remotely be present. I will arrange for Zoom tonight with the meeting with the president. Secretary, naipaabot niyo na po ba ito kay Presidente, yung inyong resulta ng COVID test? Well, hindi pa po, no? But pinakukontak ko na po ang PMS para nga to arrange for the remote attendance in the meeting later. Pero as I said po, negative po tayo for the Dumaguete trip, no? And I did not have any close contact with the president. Hindi po ako nakalapit sa kanya, just from afar. Opo. Secretary, tanong po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ito po ang tanong niya. Quezon City Mayor Joy Belmonte has proposed to do away with quarantine classifications, which she said has created confusion. Why does the government keep persisting with quarantine classifications instead of just imposing a total lockdown? Kasi nga po, Evelyn, napakahirap ng total lockdown, no? Mas marami na pong naghihirap ngayon dahil sa lockdown kaysa dun sa mga nagkakasakit ng seryoso dahil po sa COVID-19. Napakahirap po talaga ng trabaho ng IATF at kaya po nakikiusap ako sa mga iba, no? Na sana po maghinay-hinay sa kanilang mga deklarasyon. And I will specifically mention na po yung Octa Research. We appreciate po all your comments, pero talagang maselan po talaga yung pagbabalanse na ginagawa natin ngayon. Kaya po napakadali sana mag-recommend ng course of action. Pero tayo po talaga, it's a deliberative body. It takes us hours to arrive at possible recommendations to the President dahil lahat po talaga kinoconsider. Sa ngayon po talaga, tinitignan natin yung hindi lang tumataas na kaso, tinitignan din po natin yung ating healthcare utilization, no? At magtiwala naman po ang taong bayan na talagang we are always guided by data, no? And of course, all recommendations will be as a result of a very delicate balancing act. We all want to be healthy because unless we are healthy, we cannot work. But the reality po talaga is there are now more people hungry because of total lockdowns than compared to those na nagkakasakit ng seryoso. Opo. Question ni Evelyn Quiroz para po kay Secretary Menardo Guevara.
Secretary, DOJ Administrative Order Number 35 created a task force to find out if violence was necessary when the members of the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines serve search warrants in joint operations in several areas in Calabarzon. What has the task force accomplished at present? Research, Rocky, thank you for the question. Pero yan yung sinagot ko earlier, no, Evelyn, yung tukol doon sa mga nagawa na AO35 committee regarding this incident sa Calabarzon. No? As I mentioned earlier, nakagawa na kami ng assessment dyan, na-factor yan for the AO35 committee to investigate. We have created a special investigating teams last week to start the investigation of the incident in these various places. And we have provided the necessary funding for the work of these special investigating teams. We are also trying to request the assistance and support of the Commission on Human Rights. No? Kasi baka meron silang information na nag-gather na which may be useful to the work of the AO35 committee. After all, kasama rin naman sila sa AO35 committee as an observer. And we have encouraged them to take a more active participation in the work of the AO35 committee. Secretary? Okay. Question from Evelyn Quiroz for Yes, go ahead. for Mr. Kelly Bird. Question from Evelyn Quiroz. The Asian Development Bank recently approved a $400 million loan that will help the Philippines purchase a safe and effective vaccine against the coronavirus. Could you give us a short rundown of the terms of the loan? Thank you very much. My video is not working, but let me give you a quick summary of the terms of the loan. It's a 10-year loan. It has a 3 years grace period before the government starts to repay back the loan. And the pricing is based on LIBOR 6 months plus a 50 basis points added to the interest rate. So the interest rate is LIBOR plus 6 months, LIBOR 6 months plus 50 basis points. The LIBOR 6 months is currently around 0.19%. So overall, at the moment, the interest rate would be 0.69. They are the terms. Okay, thank you. Thank you, Mr. Bird. Secretary, ang susunod pong magtatanong si Mela Lesmoras ng PTV. Hi, good afternoon, Roque, and sa atin pong mga guests. Una sa lahat, Secretary Roque, kukumustahin ko lang po sana kayo kasi may mga kababayan tayong nag-aalala, may comorbidities din po tayo. Ano po yung pakiramdam natin ngayon? At i-reiterate ko lang, Secretary Roque, even po ba tayo nagkasakit, tuloy-tuloy pa rin po ba yung magiging briefings po natin? Secretary Roque, parang nakamute po yata tayo. Gaya ng sinabi ko, Mela, thank you very much for your concern. But thank God, I am asymptomatic. Wala po akong nararamdaman. I was completely surprised and shocked by the result. At wala po akong deputy spokes. So habang wala po tayong nararamdaman, I will proceed to discharge my functions while on isolation. And as I said, I'm inclined to go into facility isolation para po to encourage others na umiwas na sa home isolation. Pero magpapatuloy din po ako ng ating press briefings at everything will be done remotely. But thank you very much for your concern. And I do hope that hindi na po lalala itong aking pakiramdam. Wala po ako ngayon sa kahit anong nararamdaman. Opo. And Secretary Roque, given po dito nga sa nangyari, kapag po ba gumaling po kayo, God willing, ay gusto nyo na talagang magpabakuna, ano po yung mga parang take nyo ngayon about sa kahalagahan ng pagpapabakuna po? Well, alam niyo po, nagsisisi nga ako na hindi ako nagpabakuna noong panahon na yun sa PGH, no? Kasi kung hindi po siguro naubusan at nabakunahan ako sa PGH, siguro po
hindi na ako nadapuan ngayon. No? At one of my good friends, no, si Dr. Mingita Padilla, ay nakapagbakuna nga doon. And she texted me over the weekend na nagpa-test siya, meron na siyang antibodies. No? So it was really, I think, sad na hindi ako nakapagbakuna, but we also have to follow protocols na unahin muna natin ang mga medical frontliners. So ang aking pakiusap po doon sa mga medical, pero ba ho, kunin nyo na yan. Dahil gaya ko po, nagsisisi, hindi nabigyan ng bakuna noong mga panahon na yon dahil hindi qualified. Eh kayo naman po qualified. Nandiyan na po ang bakuna, kunin nyo na po kaysa ma-include na kayo sa datos gaya ko. Opo. Secretary Roque, for my final question lang po. Itatanong ko lang din po kasi ngayon ang anibersaryo ng community quarantine nga sa Pilipinas. May mga kababayan lang po tayo nagtatanong, magkakaroon daw po kaya ng deja vu? Magkakaroon po kaya ulit ng MECQ, ECQ dahil nga sa patuloy na pagtaas po ng COVID-19 cases po sa bansa? Napakahirap po talaga magsarado ng ekonomiya muli. Pero ang binabantayan po talaga natin, yung datos hindi lang sa pagdami ng mga kaso, kung hindi yung healthcare utilization rate natin dahil kinakailangan may sapat tayong mga kama para gamutin yung mga malalang magkakasakit. Sa akin naman po, kung daraming numero pero gaya ko na asymptomatic, ay hindi naman po dapat siguro na magsarado tayo kung sapat-sapat naman po yung ating mga kakayahan na gamutin yung mga magkakasakit ng seryoso. And I guess I can speak with authority now since now I'm part of the statistics. Opo. Tama po, spokes, no, may public address po mamaya si Pangulong Duterte. Meron po siyang public address, I will join remotely. Okay, thank you so much po, Secretary Roque, and hiling po namin yung paggaling niyo. Ay, maraming salamat po. I appreciate it po. Thank you, Amela. Secretary, tanong po mula kay Laila Salaveria ng Inquirer para po sa inyo and para kay Secretary Guevara. The Oriental Mindoro government said PNP Chief De Bolsinas did not undergo health screening when he visited the province because he arrived via helicopter. Is the PNP chief going to be held accountable for this? And if so, in what way? Sa akin po, I leave that to DILG. Kasi sila po yung merong supervision sa PNP. Perhaps si Secretary Maynard can answer also. DZXL. Pulso ng Metro! Alright, so mga kasama, so yun po ang initial, no, na virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Mag-isa lang daw po siya ngayon sa kanyang opisina. Wala po siyang kasama dahil nag-positive nga si Secretary Harry Roque sa COVID-19. Pero wala naman daw siyang nararamdaman. O ibig sabihin asymptomatic. At nakailang swab test na po siya dahil yun po ay bilang protocol kung siya po ay kakausapin o mag-a-attend na meeting kasama ang Pangulong Rodrigo Duterte. So kailangan po lahat ng cabinet secretaries ay isa sa ilalim sa RT-PCR test, no? So, ngayon lang siya nag-positive mga kasama. Kaya medyo nga daw nagsisisi siya nung unang pagdating ng bakuna at nagkaroon ng vaccination rollout dyan sa PGH, hindi po siya sumama dahil nga hindi po siya kasama sa priorities kasi yung bakuna naman talaga para doon sa ating mga frontliners. Pero, ganun pa man, mga kasama, siya medyo okay pa naman, no? Si Secretary Harry Roque. Pero yun nga lang nakakabahala kasi tumataas talaga yung kaso ngayon. Pero dun sa pangamba ng publiko na ibabalik sa lockdown kasi ngayong araw pala, 15 yun pala, no? Nung nagpatupad ng lockdown, mga kasama. Ang buong NCR at ganoon din pati yung iba't ibang mga lungsod sa buong Pilipinas. Ngayong araw pala yun, anibersaryo, 1 taon na po. Kung saan umabot na po tayo sa 1 taon, abay tumaas buli
biglang sumipa uli yung pagtaas ng kaso ng COVID-19. So talagang ewan ko ba kung ano ho ba ang kailangan dyan. Ano ho ba yung mga posible pang pupwedeng gawin ng ating pamahalaan at maging yung mga tao para nang sa ganon, hindi na po tataas at makikita na po natin yung magandang resulta na bumababa yung kaso. Mantakin ninyo, 1 taon ngayong araw, pero mga kasama, abay patuloy na tumataas po yung kaso. At sa mga ospital, mantakin ninyo, 97% halos mapuno na yung mga ospital dahil nga mga kasama sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. So anyway, 2 minutos na lang bago ho ang alauna na magandang hapon at bago po tayo magtapos, eto munang isang good news para naman sa ating mga kababayan na naghahanap dyan ng magandang food supplement, mga kasama, para sa katawan at maiwasan ang iba't ibang klase ng karamdaman. Kung kayo ho ay naghahanap ng supplement na all-in-one, yung pag iniinom natin araw-araw ay maiiwasan ho tayong tubuan ng bukol ang ating katawan. Maiiwasan din ang mga inflammatory diseases at mga karamdaman dulot ng bakterya. Supplement na may taglay na antioxidant at anti-tumor properties at mayroon din antibacterial. Kaya ano pang hinihintay nyo mga suki, mga kasama? Punta na po sa mga butika at hanapin ang Xanton Plus Herbal Capsule, ang epektibong suplemento para maiwasan ang iba't ibang klase ng karamdaman. At ngayon available na po sa Southstar Drugstore at sa The Generics Pharmacy ang Xanton Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din po yan ang pang-inom ng Mighty C, ang alkaline of vitamin C. Magandang kombinasyon po ito at napaka-epektibo. Kaya bumili ng Mighty C at Xanton Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede ho kayong mag-text o tumawag sa 0927-499-1276. Again, 0927-499-1276 and look for Mr. Ray Albesa. O pumunta ng personal, mga kasama sa 4th floor ng Guadalupe Commercial Complex at sa Makati, tapad lang po kami ng MRT Guadalupe. Ngayon, kung hanap nyo naman na kape na makakatulong sa inyong kalusugan, abay mga kasama, narito na po ang Nature Soya Coffee na patunayan na pwede pong uminom kahit yung mga bata at pati na rin yung mga matatanda. Makakatulong din sa mga may nervous problem dyan at maiwasan ang iba't ibang uri ng karamdaman tulad ng cancer, buccal cyst at iba pa. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstain at dinesine na lumalaban sa anumang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. At para sa mga kasama natin dyan na naghahanap po ng supplement naman na epektibo para sa mga may diabetes, hypertension, marumi ang dugo na nagdudulot po ng iba't ibang mga sakit, nandito na ang solusyon, Xanton Plus Gold. Ang Xanton Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil ito po extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede ho kayo mag-text sa Dzxl Xanton Plus Gold Hotline 0927-499-1276 and look for Mr. Ray Albesa. TCXL. Pulso ng Metro! Antabayan ang susunod na po ang Tinig ng Pag-asa. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Stay safe! Xanton Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Xanton Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling